Hi learners, this is Sir Bambi and welcome to our Baybayin tutorial. Sa video nito ay ating matutunan kung paano isulat ang mga character G, Gage, Gigogu at character H, Hahehikoku ng Baybayin. Simulan na po natin. Let's start with letter G. Ito po ang character G ng Baybayin. Uulitin ko po. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Huwag po natin kalimutan ang pampatay patinig. Ito po ang mga karakter Ga, Ge, Gi, Go, Gu ng Baybayin. Huwag po kalimutan ang gitling sa itaas sa Ge, singsing sa itaas sa Gi, singsing sa ibaba, Go, at gitling sa ibaba sa Gu. Get your notebook and ballpen, let's practice. Let's start with the Ga. 1, 2, 1. Ge. 1, 2, 1. And then, gitling sa itaas. Gi. 1, 2, 1. Singsing sa itaas. Go. 1, 2, then 1. Singsing sa ibaba. Gu. 1, 2, 1, gitling sa ibaba, at character G. 1, pampatay patinig. Ulitin po natin. Ga, 1, 2, 1, Ge, 1, 2, 1, gitling, Gi, 1, 2, 1, Go, 1, 2, 1, singsing, Gu, 1, 2, 1, gitling, at character G, 1, 2, 1, pampatay, patinig. Let's proceed sa character H ng Baybayin. Ito po ang character H ng Baybayin. Uulitin ko po. 1, 2, then 1, 2. Huwag kalimutan ang pampatay patinig. Ito po ang mga karakter Ha, He, Hi, Ho, Hu ng Baybayin. Okay, let's practice. Let's start with Ha. Ha, He, gitling sa itaas, Hi, singsing sa itaas, Ho, singsing sa ibaba, Hu, gitling sa ilalim, at character H. Again, Ha, He, Hi, Ho, Hu, at character H. Isulat ang salitang bago gamit ang Baybayin. Okay? May dalawang pantig po ang salitang bago. Ang pantig na ba at ang pantig na go. Uunahin po nating baybayin kung isulat ang pantig na ba, unang pantig. At ikalawang pantig, isulat ang salitang gabi gamit ang baybayin. Okay? May dalawang pantig din ang salitang gabi. Uunahin natin ang unang pantig na ga. At ang ikalawang pantig na bi. Isulat ang salitang higa gamit ang baybayin.
may dalawang pantigdi ng salitang higa. Uunahin natin ang hi at ga. And last, isulat ang salitang haba gamit ang baybayin. Okay? May dalawang pantigdi ng salitang haba. Uunahin natin ang ha. And then, ba. And that ends our Baybayin tutorial for characters G, Gage, Gigaw, Gu, at characters H, Hahe, Hiho, Ku ng Baybayin. Don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and click the notification bell para hindi ka malate sa class ko. This is Sir Bambi and you be now evaporate.